Nagbabalik ang tabang ora mismo. Ito mga kaaksyon, pasensya na po kayo at nagkaroon muna tayo ng technical difficulties. At para sa ating tabang ora mismo, umpisa na natin ang reklamong idinulog ngayon na hapon ni Menchie Corral laban sa kanyang dating kinakasama na si Aldrin Ibanez na 4 na taon na raw na hindi nagsusustento sa kanilang nag-iisang anak. Sinusubukan nating tawagan si Menchie ngunit ringing pa rin, ngunit nasa kabilang linya na rin na ngayon si Aldrin. Kausapin na natin na upang sagutin itong reklamo laban sa kanya. Magandang hapon sa iyo, Aldrin. Hello? Hello po, sir. Sige po. Opo. Dumulog po ang dati mong kinakasama na si Menchie Corral. Patungkol po sa 4 na taon na hindi ka raw nagsustento sa inyong nag-iisang anak. Ano po yung masasabi nyo? Pwede nyong maikwento po sa amin? Ay, ganito po yan, sir. Hello, Hello, sir. Hello, sir. Ganito yun. Sir, Opo. hindi ako gano'ng mahabang... Hello. Sige po, sir. Ituloy ko na ba? Opo. Sir, ito po, dumulog sa amin ang dati mong kinakasama ni si Menchie patungkol po sa 4 na taon na raw na hindi ka raw nagsustento sa nag-iisa niyong anak dito. Ano po yung paliwanag niyo po dito, sir? Totoo po ba ito? Meron, wala si po. Pero sabihin natin po, 4 years na. Sige. Go ahead po, sir. Ano po yung paliwanag niyo, sir? Yung kuwan po, mag-aapat na po sa ng... Medyo mahina yung signal, sir. Sir, pumunta ka po doon sa may mga signal na lugar upang maliwanag po yung tawag niyo, sir. Hindi po namin kayo maintindihan. Ganito na lang, sir. Hello. Sige po, sir. Rinig po namin kayo. Ganito po yan, sir. Kung nagreklamo po, okay lang yun, sir, na kumanan yung... May pagkakabali ako. Sige. Tatawagan mo na po, wala po. So, ibig sabihin, sir, aminado ka po na talagang 4 na taon na hindi ka na raw nagsustento dito sa nag-isa niyong anak. Ano ba yung taong? Anong 25? 8 years? Bakit, sir? Bakit anong nangyari, sir? Bakit naisipan nyo na hindi na magsustento dito sa nag-isa niyong anak? Ganito yan, sir. Noong time na andun pa ako sa kanila, narinig niyo po, Opo, sir. noong doon pa ako sa kanila, noong time na yun, na sabi ko, kung ano sa kanila, sabi ko, mag-separate na kami. Opo. Kaso lang, sabi niya, ay, kasi may anak man ako na 2. Tapos, nung time na nawalan ko ng hindi ako nakapagtrabaho na natigil, nag-anak muna ako ng mga extra. Opo. Kaya yun, napiligin na doon. Tapos, nung time na yun, wala na talaga. Hanggang hindi sila nang tuloy yung pag-support na. Opo. Sir, bakit po naisipan nyo na talikuran na lang po itong mag-ina? Sana po kayo pumunta. Hindi lang po ako naglayo po kasi yung dahil ko po, taga-victim na ako. Okay. Yung dating magkasama kayo nito ni Menchie, nanunuluyan kayo dun sa bahay ng ina nito. Yung kumamanuluyan. Oo, kasi may sarili man akong bahay po. Opo. May anak man ako na 2. Tapos ngayon, nagre-reklamo rin yung magulang ko na yung anak ko kasi napabayaan ko yung 2 anak ko. Pero tama po ba yun, sir, na kumbaga hindi mo nga napabayaan yung 2 mong anak, napabayaan mo naman yung anak mo kay Menchie? Hindi man yan pababayaan, sir, kung natin siya.
Bakit sir sinasabi ni Menchie na apat na taon na raw na hindi ka nagbibigay ng kahit sustento lamang sa inyong anak? May trabaho ka ba, sir? Amin lang ako sa pilihan. At hindi man ako tao mga sinunglet. Sir, Kasi medyo sir, medyo hanap ka po ng lugar na medyo may signal para magkaintindihan po tayo. Medyo malabo po yung signal niyo, sir. Hindi ko na tinatrabawan ito. So ngayon, sir, nagtatrabaho ka. Anong trabaho mo, sir? Nagawa na. Construction, sir? Ah. Pero magkano naman yung sinasahod mo, sir, kada buwan? Linggo pa. Magkano, sir? Depende sa Medyo malabo talaga, sir. Pwede ka bang maghanap ng pwesto lamang dyan, sir, na medyo may signal para magkaintindihan po tayo at malaman ng ating tagapanood ang paliwanag mo patungkol po rito sa reklamong ibinabato po sa inyo ng dati mong partners na si Menchie. Ano po, ang araw ko, 300. 500 pesos every day yan, sir. Oo, pag may pasok, kung walang pasok, kung minsan na kuha lang ng half day, gano'n. Pero bakit, sir, hindi nyo naisipan lamang na kahit konti magpadala po sa anak nyo kay Menchie? Mayroong mga bagay na hindi ko kontrol. Kaya sabi ko, may lipin lang siya kasi hindi na niya pinangkuhanan yung unang anak niya dahil ito niya. So, ibig sabihin, sir, alam mong kaya ng tita niya na magsustento sa anak niyo, hindi ka na magsustento sa anak mo. Ang inisip ko dyan, sir, kung maglaki man yung bata, di maghanap niya ng magulang. Hindi plano bang ulaman niya ng hihingin. Yan ang ibigay sa bata. Kasi alam niya tayo ipon sila. Bakit, sir? Pinapaako mo sa tita niya yung responsibilidad niyo po, sir. Di ba dapat kayo yung tatay, kayo yung magulang, dapat kayo yung magtayo na para dito sa anak niyo, sir. Lalo nga na lumalaki na, 4 na taong gulang na itong anak niyo, sir. Kung anong may naman silang mahaba yung liwanag kasi kumbaga sa Pilipino mayroon yung bagay na pinagdaanan na hindi nilang resolve na talaga. Kumbaga lumipas na talaga yung bagay na hindi lang naiintindihan ng ibang tao. Mga anong taon, sir, iniwan mo yung anak mo dito kay Menchie? 2022? Mga ilang taon na po yung anak nyo kung sa pagkakaalala nyo po, sir? Ngayon kan, sir, mag-apat na taon na siya ngayong April 14. So, ibig sabihin, sanggol pa lamang, sir, itong anak nyo, sir, umalis ka na sa poder ng nanay nyo, ng nanay ni Menchie. Oo, kasi wala na ako makapag-trabaho lang talaga. Okay. Bakit ano yung ginagawa minsan ng manugang mo, sir? Bakit may rason ba para umalis ka dun sa bahay nila Menchie? Hindi ko na kailangan sabihin pa yan kasi nasa kanila na yun. Sa akin, sa Diyos ko na natuwan sa akin. Kung anong reklamo ni Menchie ngayon na yung support na kung yun ang kapan na kailangan niya, yan na kasi kung ano maabot ng makain kasi kumbaga tao na ako. So, ibig sabihin ngayon, sir, gusto mo na magbigay ng sustento dahil nakapaabot na sa amin yung reklamo ni Menchie sa aming programa. Hindi talaga nun, kahit na tinalabot din sa programa ko niya. So, yung ang ibig ko sabihin,
kung anong pinaabot mo diyan, kung anong kailangan na ng mga kaya ko, di magagawin mo. Kasi sa ngayon po, hindi yung kakaisip ko na yan, yung pinakasama ko ngayon, pinabigat ka. Sabi ko, kung makaluwag tayo, naman mo po na kasi mga pinayawan sila, pagpadala na lang. Ito trabaho, trabaho. Ito din ha. Sabi ko, ito na naman ang dito magpapalabong. Opo, sir, matanong Kasi ko hindi lang. naman ako nag-maintain sa bahay na. Opo, matanong ko lang, sir, kailan yung huli mong pagbigay ng sustento dito sa anak mo, sir, kay Menchi? So yan, binitawan na po tayo ni Tatay Aldrin. Ayan na. Medyo okay na makakausap na natin si Menchi Coral, ang nagrereklamo. Wala pa rin. So ayan, para sa legal na aksyon, makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Ma'am Edlyn Noble, ang Head Officer ng Municipal Social Welfare and Development Office ng Camalig Albay. Magandang hapon sa iyo, Ma'am Edlyn. Good afternoon po. Opo, ma'am, sa sitwasyon po ni Menchi at Aldrin na 4 na taon ng hiwalay at 4 na taon din hindi nakakatanggap ng tamang sustento ang bata, ano po ang maaring mangyari dito, ma'am? Para po doon sa partner niya, which I think is Menchi, yung nabigay sa akin na si Ma'am Menchi po, Opo, ma'am. pwede naman po si Ma'am Menchi mag-file ng case against kay sir if talagang ma-prove niya na walang support na ibibigay sa kanya. Kasi right niya naman yun, right naman po yun ng bata na, mabigyan ng financial support. Naka-indicate naman po yun under RA 9262 or the Anti-Violence Against Women and Children. And of course, legal right po yun ng bata na maka-receive ng financial support whether or not the child is legitimate or illegitimate child or tinatawag natin ngayon na marital or non-marital child. Opo. So talagang may responsibility si father, hindi lang si father, syempre si mother din, na magbigay ng support doon sa kanilang anak. Opo, opo. But definitely, lalong-lalo na syempre sa father, So kung sa case ni tatay ay 4 years na hindi siya nagsusupport, so baka po pwedeng mag-file si ma'am ng case against him. Opo, nabanggit niyo po, ma'am, yung kaso. Ano po yung pwedeng kaharapin na kaso ni Sir Aldrin in case na hindi pa rin siya magbibigay ng sustento dito po sa bata? Pwede po mag-seek ng advice si Ma'am Menchi para po sa pag-file ng case. But as of now, nakalagay naman po siya under RA 9262 or the Anti-Violence Against Women and Their Children. Opo. Ma'am, kasi galing na mismo sa bibig ni Sir Aldrin na talagang inabandona niya na yung anak niya kay Menchi. Maaari mo bang makapasok na sa kasong abandonment itong si Tatay Aldrin? Pwede po, basta ma-prove po. Siyempre, siguro hindi ako ang proper authority to answer that. Pero ang advice ko po kay Ma'am Menchi is magpunta sa ating police station, municipal police station, para po matulungan siya ng ating Women and Children Protection Desk Officer regarding doon sa pag-file po ng case. Opo. Diyan po, ma'am, sa Camalig Albay, maliban po dito sa kaso ni Ma'am Menchi, meron pa po tayong ibang nahawakan na ganitong kaso na hindi pagsustento ng mga ama sa kanilang mga anak? Meron tayong iba't ibang kaso ng violence against women and children. Hindi lang regarding sa financial support, meron ding iba. Opo, para sa kalaman rin, ma'am, ng ating tagapanood at tagapakinig, mabigat po ba itong kaso na pwedeng kaharapin ni Sir Aldrin in case na mapatunayan po ni Ma'am Menchi? Of course, kasi yun ang nakalagay under the law, RA 9262. But unless proven, syempre, of course. Kaya nga dapat, meron tayong mga, supporting evidences kung regarding sa ating claim. Kaya nga po yun ang advice kay Ma'am Menchi para matulungan siya lalo na maintindihan is
pumunta po siya, kung hindi dito sa amin, sa MSWD, ay sa WCPD po ng police station natin. So, dahil, kumbaga, matulungan siya ng mga proper authority regarding dyan po sa case na nire-raise niya po. Opo, siguro last na lang po ma'am, pahabol lang po ma'am. Ano po yung mensahe Sige po. natin? Opo, ano po yung mensahe natin sa publiko in case na nakakaranas po ng ganitong katulad na kaso po kay Sir Aldrin at kay Ma'am Menchie? Ano po ang dapat nilang gawin? Okay, ang advice ko para sa atin lahat ng mga parents is of course, kailangan natin gawin ang ating mga responsibilities. Yung isa sa ating responsibility, syempre, is to provide support sa ating mga anak. Diba? Kung hindi lang yung physical presence, of course, na kailangan lalo na yung financial. Kung may kailangan sila sa kanilang medical needs, education needs, so yun ang ating mga roles as parents. So hindi dapat natin yun ninineglect kasi guided tayo ng batas na talagang yun ang responsibility natin. And para naman sa mga kababaihan na nasa same situation, huwag mag-alangan na pumunta po sa inyong mga MSWDO, sa inyo pong mga WCPDs, and of course, huwag kalimutan din po ang barangay. Kasi meron po tayong mga in place na mga barangay VAU desk officers, Violence Against Women and Children desk officers na pwede pong tumulong po sa inyo. Yun po ang ma-advise ko po sa kanila. Opo, dahil po dyan, maraming salamat po Ma'am Edlyn Noble, ang Head Officer no ng problem Municipal po. Social Welfare and Development Office ng Camilig Albay. Welcome. Opo, maraming Welcome salamat po. po. And mabuhay po kayo Okay. dyan, ma'am. Okay, thank you. Oh, kung nakikinig ka man, Aldrin, alam mo na, merong posibilidad na pwede kang sampa ng kaso laban sa pag-abandona mo dito sa anak mo at hindi pagsustento. At para naman kay Ma'am Menchie, asahan niyo po ang aming team na tutugon po at tutulong po kung gusto niyo na pong magsampa ng kaso laban kay Sir Aldrin. At paalala sa mga ama na kumbaga, hindi nagbibigay ng sustento sa kanilang mga anak. Narinig nyo mula sa MSWDO na may maaari kayong karapin na kaso laban dito. So ayun, mga kaaksyon, sa pagbabalik ng Tabang Ora mismo, isang ina humihingi ng tulong na makasuhan ng kanyang dating partner. Ang dahilan, 7 taon na raw kasi silang inabandona at hindi sinusuporta nito. Ang buong reklamo, abangan. Kaya huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski gurano ini karayo o karani ang sa indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kanako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin ta ini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit, asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kita ngunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto
ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Saindogabos. Sa Giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangadji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin maray na aldaw sa Indogabos. Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan takaypuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan, at kabuhayan sa panahon ning sakuna. Ang Ako Bicol, katabang at kasurog ta sa pagtaoki scholarship sa mga aki na nangangaypuan. Katabang at kasurog ta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ni Eddie Garcia Lo. Bilang ermano ng bawat Bicolano, ang muya kong party list may plano. Kaya ang suporta ko sa Ako Bicol. Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Kot! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Dumanas ka man ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa balota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Dinat sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arab po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway.
problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dako laon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang tabang, ora mismo. Itong mga kaaksyon, kasama natin ngayon si Rona Joy Biato at ang kanyang hinaing ay ang sustento at suporta na matagal nang ipinagdamot umano ng kanyang dating partner sa kanilang nag-iisang anak. Nasa kabilang linya si Ma'am Joy. Magandang hapon, Ma'am Biato. Magandang hapon po. Opo, Ma'am, ilang taon na po itong anak niyo ni Sir? Mag-8 years old na po sa July. 8 years old? Opo. Opo, sino itong nirereklamo niyo, Ma'am? Itong ama ng anak mo? Si Jomel Añonuevo po. Taga Manito po siya. Jomel Añonuevo ng Manito Albay? Opo. Opo, Ma'am, ilang taon na siyang hindi nagsusustento sa anak niyo, Ma'am? Po? Ilang taon na raw na hindi nagsusustento itong si Jomel sa anak niyo? Mag-8 years na po. Ibig sabihin, sa 8 taon na paghiwalay nyo, 8 taon na rin na hindi nagsustento itong si Jomel. Hindi na po. Opo, paano nangyari ito, Ma'am? Maaari nyo bang maikwento kung paano umantong sa hiwalayan at iniwan na kayo nitong si Jomel? Dati po kasi... Sige po, Ma'am. Noong una po, nagpunta po kami sa kanila. Tapos po, nung tumawag po ng papa ko, sabi daw po kasi pumunta yung parents niya sa amin. Tapos yun, nagalit po yung ng papa ko sa kanila kasi ayaw po ng parents niya pumunta sa amin. Kaya ayun, ayaw na po niya kami balikan. Kaya pinauwi na po kami dito sa amin. So, ibig sabihin, ayaw ng mga magulang ni Sir Jomel sa inyo, kaya pinauwi na lang kayo. Opo. Pero nun, Ma'am, na nagdadalang tao ka, Ma'am, or naipanak mo na yung anak nyo, Ma'am? Nung una po, sinabihan na po sila. Pero po, ayaw po talaga nila. Hanggang makapanganak na po ako, hindi po talaga sila pumupunta dito sa amin. So, ibig sabihin, Ma'am, nung mga oras na yun na pinalis kayo dun sa bahay ni Sir Jomel, buntis ka pa. Yung mga ilang buwan ka na ron, Ma'am, na buntis? Malapit na po ako ng mga anak. Tapos, pinabayaan na kayo ni Sir Jomel? Dati po, okay pa po kami. Kaso yung nanganak na po ako, medyo nag-complicated na po. Kasi po, hindi nga po sila napunta dito sa amin yung parents niya kasi ayaw po nila. Pero tinatry nyo, Ma'am, na i-contact ito si Jomel para magbigay lamang ng kahit sa sustento? Dati po, sige po, ano lang po, pangako lang po siya ng pangako na sabi na magbibigay po siya. Pero pag oras na po siyang sinasabihan na magbigay na siya, hindi na po siya nagbibigay. Nung dati, Ma'am, anong trabaho daw ni Sir Jomel? Kahit ano naman po pinagtatrabawan niya po. Okay, so ano daw yung rason kung bakit hindi daw siya nakapagbigay sa inyong mag-ina? Yun po, galit daw po si Papa, kaya hindi na po nagpunta dito. Kaya yun na po. So ibig sabihin, hindi na po siya nagsuporta. Ang rason niya lang, Ma'am, galit yung papa mo, kaya hindi na siya pumupunta dyan sa inyo. Opo, yun po ang rason niya. Di ba pwedeng magpadala na lang through GCash or Smart para lamang makatulong sa anak niyo, Ma'am? Ayaw po niya Hindi po siya nagbibigay. Hindi talaga siya nagbibigay? Hindi po.
Nung nanganak ka na, ma'am, sino yung nagagastos sa, siyempre, yung gatas ng anak niyo, ma'am? Yung diaper. Dati po, kaya pa naman po namin. Nagpadala po sa last, 500 lang po. Yun na po yung last. Kailan nyo, ma'am, kung matatandaan nyo, ma'am, kailan yung last na nagbigay siya ng 500 pesos? Siguro po mga August po, last na po yata yun. Tapos pagkatapos nun, ma'am, hindi na nasundan. Hindi na po siya nagbibigay. Trinay nyo, ma'am, na puntahan siya sa kanila para mabigyan lamang kayo ng sustento, ma'am? Malayo po kasi hindi po ako nakakapunta. Hindi po pwede bahay yung bata. Kasi po, every nagbabiyahe po kami, nagsusuka yung bata. Kaya hindi po kami nakakabiyahe papunta doon. Yung last na pagbigay niya, ma'am, ng 500 pesos, sumapat ba ito? Ano ba yung nabili mo kahit dito sa 500 pesos? Kaso pa naman po yun. Kaso dati po, di ba po, hindi pa masyadong mahal. Kaso pa naman, diaper lang po kasi noon. Tas mga pang biscuit, ganun lang po yun. Opo. Nang habang lumalaki na po itong anak niyo, ma'am, paano mo binubuhay itong anak niyo, ma'am, na mag-isa? Ano po, may trabaho ka po ba, ma'am? Opo, dati nagtatrabaho ako sa tindahan po ng tiyahin ko. Kaya ko pa po noon dati. Pero ngayon po, maano na po, parang hirap na po kasi nag-aaral na po siya. Oh, okay. So, nung una, ma'am, nagkaroon ba kayo ng usapan ni Jomel tungkol man lang sa inyong anak? Wala naman po siyang sinasabi. So, okay. Wait lang, ma'am, ha? Para sagutin ang reklamong ito, nasa kabilang linya ng ating telepono, ang legal wife ni Jomel Añonuevo na si Glenn Añonuevo. Magandang hapon sa iyo, ma'am Glenn. Good afternoon po, sir. Opo, ma'am, sa pagkakalam niyo, totoo po ba ito na 7 years nang hindi nagsustento yung asawa mo dito sa Ilan po? 7 years? Opo, ma'am. Hindi hindi naman daw totoo daw po yan, sir. Pero alam mo, ma'am, na may, kumbaga, naging unang partner na itong asawa mo, ma'am. Alam ko po, sir, kasi sa umpisa pa lang, alam ko po na may anak po siya sa ida. Opo. Sa una. Pero sa pagkakakwento ni Sir Jomel, bakit daw, ma'am, hindi na siya nagsustento dito sa anak niya kay Joy? Wala po ang signal. Opo, sa pagkakalam niyo lang po, bakit daw po, ma'am, na hindi na raw nagsustento yung asawa mong si Jomel dito sa anak niya? Nawawala kasi yung signal. Ano daw po? Opo. Mama, ulitin ko lang, ha? Ano po? Opo, sa pagkakalam niyo lang, mama, bakit daw hindi na nagsustento itong asawa mong si Jomel dito sa una niyang asawa sa anak niya? Putol-putol. Ano daw po? Ma'am, pwede po ba kayong pumunta sa medyo may signal na lugar para magkaintindihan po tayo? Balikan natin si Rona. Ma'am Rona? Ma'am Rona? Opo, alam niyo ba na kinasal na pala itong si Jomel dito kay Ma'am Glenn? Opo. Kailan niyo nalaman, ma'am, na nagpakasal na pala ito si Jomel kay Glenn? Yung malapit na po sila kasal. Mga anong taon po, ma'am? Nakita ko lang po sa FB. Okay. So, friends pa rin kayo sa Facebook nitong si Jomel? Hindi po. Sino yung nagpaabot sa'yo, ma'am, na ikakasal na pala itong dati mong kinakasama? Wala, ilista ko lang po yung kasal nila ay yung nakita ko lang po sa post nung tita niya yata. Okay, so... Ay, pinasal na sila. Opo, nung nalaman mo, ma'am, na ikakasal na pala ito si Jomel, ano yung una mong naramdaman? Especially na hindi na nagpaparamdam, especially dito sa anak nyo. Wala naman po. So wala kang ma'am. Kumbaga, kahit sa anak nyo na lang na magpadala. Oo. Hallelujah. Ayan. Ma'am Glenn. Wait lang po, ma'am, ha. Balikan po namin si Ma'am Glenn. Ma'am Glenn, okay na po yung signal nyo? Yes, sir. Okay na po. Opo. Yung pagkakakwento nyo, ma'am,
ano daw yung sabi ni Sir Jumel kung bakit hindi raw siya nagbibigay dito sa una niyang asawa? Hindi, kasi ang unang kwento ni Jumel, sir, kasi sumama siya sa ibang lalaki po. Inaayos ni Jumel yung relasyon nila, buntis siya sa iba. So, Sumama siya sa lalaki doon sa Lucena. okay, so ibig sabihin, yung pagkakakwento ni Jumel, hindi niya anak yung dinadala ni Rona. Po? Sa pagkakakwento mo, ma'am, sinasabi ni Jumel na hindi niya tunay na anak itong dinadala ni Rona. Hindi. Ano sir, may anak na sila. Magwa 1 year ata yan si 1 year mahigit yung main si Jermaine. Okay. Tapos nagkakalbuan na sila. Tapos yan si Joy, nagpabuntis po siya sa ibang lalaki. Sumama siya doon sa Lucena ata. Okay, so ibig sabihin, Inray po, inaayos ni Jumel ang relasyon nila. Kasi nabasa ko baga sa mga chat ni Jumel na asawa ko baga sir sa dati sa mga kapatid niya na hinahanap si Joy. opo. Kasi gusto kausapin ng asawa ko. Okay, so ibig sabihin, ma'am, nung magwa 1 year old na itong anak ni Rona, kay Jumel, 1 year mahigit ata sir. Basta Opo. 1 year mahigit kasi. tapos nakahanap itong si Rona ng ibang partner. Opo, nabuntis po siya sa iba. Tapos, sinusubukan sana ni Jumel daw na ayusin yung kanilang relasyon. Oo, kasi alam ko, nasa Batangas noon ang asawa ko. Nagtatrabaho. So, okay. Tapos, paano na umabot sa punto na umayaw na itong si Jumel kay Rona? Siyempre sir, kasi tawag nito, nabuntis na sa iba, sumama sa ibang lalaki. Okay. Okay. Hindi naman pinachat ni Jumel ang mga kapatid kung hindi naman nire-replyan si Jumel kung asa na ate nila. Pero, tuloy-tuloy pa rin yung sustento, yung pagkakwento ni Jumel. Nagsustento naman daw siya dito sa anak kay Rona. Si Jumel sir, nagkasakit kaya yan siya. May heart disease ang asawa ko po. Tapos ano raw ma'am yung balak niya dun sa anak niya kay Rona? Po? Ano daw yung balak ni Jumel dun sa anak niya kay Rona? Sinabihan siya sir ni Jumel na kung hindi niya na kaya sustentuhan yung anak niya kasi may dalawa na naman siyang anak ngayon, sinabihan siya ni Jumel na pwede naman kahit kami nagtitiis dito, kaya namin pakainin at saka paaralin yung anak niya kasi malapit lang namin kami sa school dito. Mga anong taon yun ma'am na sinabi? Kasi sinabi ni Ma'am Rona, halos 8 taon na raw na hindi nagbibigay itong si Jumel. Hindi naman totoo yun, sir. Andito makabistigo po so tiya. Andito yung tiya niya, sir. Sabihan mo, pumunta yan dati dito. Pumunta yan dito. Tapos anong yung binigay ma'am? Nagbibigay, nangungutang si Jumel para makabigay lang dyan sa anak niya. Ano yun ma'am? Araw-araw ba yun o buwan-buwan na pumupunta dyan si Rona? Hindi, yearly lang sa pag may okasyon, December, birthday niyan, nagpadala din si Jumel noon kasi may trabaho si Jumel. So ibig sabihin, extra lang kaya ang asawa ko sir kasi may sakit yun sa puso. so ibig sabihin, kinukumpirma mo na minsan lang kung magbigay ng sustento itong si Jumel kay Rona. No, minsan lang kasi nagkakaano din. Kasi siyempre may pamilya na baga si Jumel sir, ang duwa din ang anak. Ano yung Duwa ang akin ay anak nabubulol ako sa Tagalog. Sa ngayon ma'am, ano na po yung trabaho ni Sir Jumel? Sir, nag-extra siya, electrician. Electrician, magkano naman yung kinikita niya ma'am kahit kada buwan? 600 ang per day niya sir, pero hindi siya, ngayon 2 araw lang siya makakapasok. Uwi na naman yun mamaya. Ma'am, dahil po dyan, ano po yung pwede niyong maipangako na kumbaga yung bata lumalaki rin dun kay Rona? Ano yung tulong kahit tulong lamang na maibigay niyo kay Rona? Ano po yun? Ma'am, ngayon na lumalaki na itong bata kay Rona, ano po yung pwede niyong maitulong ni Jumel para dun sa sustento lamang para sa bata?
Nilagyan na siya ng asawa ko, sir, na pag may extra talaga kaming pera, papadalahan siya. So, ibig sabihin, willing naman itong si Jomel na magpadala in case na meron siya. Kasi ako mismo na asawa, sir, hindi ko man tinututulan ang asawa ko. Pag meron lang talaga kami. Opo, tama po kayo kasi hindi biro na, kumbaga nag-aaral na po yung bata. Medyo mahal na po yun ngayon yung Kaya bilihin. lang, sir, namimilit kasi siya. Na gusto siyang i-priority ni Jomel. Na may asawa man si Jomel. Opo. May maintenance kasi yung asawa ko sa gamot. Kasi ma'am, mapaalala ko lang po si Sir Junel meron din na responsibilidad po bilang tatay na magsustento dun sa anak niya, kay Rona. Yes, sir. Alam ng asawa ko yan, sir. Ako din mismo, alam ko yan na may responsibilidad sa ibang anak si Jomel. Kailan daw yung huling pagbigay niya, ma'am? Kailan yung huling pagbigay ni Jomel ng sustento dun kay Rona? Ata, 2023 ata yun, sir, or 24, nagpadala din ata yan ang asawa ko. Okay. Ma'am, wait lang ma'am ha. Balikan ko po si Ma'am Rona. Ma'am Rona. Opo, totoo po ba na nagsustento itong si Jomel 2023 daw, tapos 2024? FYI po, hindi po siya nagpapadala ni piso po. Alam po yan ng mama ko, ni piso po. Wala po silang binibigay. Okay, so ibig sabihin, hindi talaga ito nagbibigay si Jomel, kahit 5 duleng. Hindi po, wala po talaga silang binibigay. Okay. So yan, para sa legal na aksyon, makakausap natin sa kabilang linya na rin ng ating telepono si Police Master Sergeant Raquel Nacor, ang Women and Children Protection Desk Police Non-Commissioned Officer ng Legazpi City Police Station. Magandang hapon sa iyo, Police Major, Police Staff Sergeant. Hello? Apo, Hello, sir? Apo, sa usapang legal po. Apo, sa usapang... Police Master Sergeant lang po, sir. Apo, ma'am. Pasensya na po kayo. Medyo tumas na po yung ranggo. Police Staff Sergeant. Apo. Sa usapang legal po, ma'am, dahil hindi na rin po biro ang 7 taon na pag-abandona at hindi pagsuporta sa bata, ano po ang maaring gawing hakbang para makapagsampa po ng formal na kaso laban po dito kay Jomel? Sa ganyang kaso po kasi, sir, karamihan pong nagpupunta dito sa amin regarding dyan sa non-support sa mga bata. Opo. Ngayon, ang mas maganda po sana niyan, yung complainant po, pwede po magtungo dito sa opisina namin para mailatag niya yung reklamo niya. And then, ma-assess din po namin yung reklamo niya. Opo. Kung sa regarding sinasabi niya nga po na hindi nagsusustento yung lalaki sa anak nila, hindi po yun tama. Kasi kung isipin po is may obligasyon siya talaga sa bata para magsuporta. Opo. Ngayon, karamihan po sa ina-advise namin dito sa amin sa office, nire-refer po namin yan, sir, sa PAW office. Para magkaroon po sila ng mediation or conciliation na tinatawag. Opo. Para po doon magkaroon sila ng compromise agreement regarding po, lalo-lalo na po sa support sa bata. Opo. Opo. Pero hello. Opo. Hello, sir. Go ahead po, ma'am. Sige. Kung sakali nandun na po sila, nagkaharap na po sila sa PAW para doon sa mediation or conciliation na ginagawa po ng ating lawyer, kung sakali po hindi tumupad si Sir doon sa napag-usapan po nila, yun po, immediate po yung complainant, pwede na po mag-proceed dito sa amin and may file na po natin yung kaso. Papasok po yan sa non-support po doon sa bata. Opo. Ito po, ma'am, na kaso, mabigat po ba ito? Opo. Ang penalty po talaga niyan is 6 to 12 years po. Ranging 100,000 to 300,000 po ang penalty. Pero i-determine po yan ng court. Opo. Pero mas maganda po para hindi na po total yata is alam naman ng asawa ngayon na mayroon talagang obligasyon yung
ano niya, doon sa unang anak niya, suportahan niya yun. Hindi naman po kasi po, hindi pwedeng obligahin kasi doon kasi po sa PAW, tinitingnan naman po lalo na kung ang lalaki po ay hindi naman po permanente talaga yung trabaho. Opo. Ibabase naman po yun sa Pwede din pong pera, pwede din in kind, para lang maabot yung suporta o obligasyon ng lalaki sa bata. Opo, maliban po ma'am, nabanggit niyo kasi sa PAW daw na dumiretso. Pwede rin po ba sa barangay na magkaroon ng harapan po itong dalawa? Para po kasi sa amin, wala po kasi, hindi po nagkakaroon ng mediation sa barangay, Opo. sa ganyan. Pero kung papayag po yung nanay po ng bata na humihingi po ng suporta, nasa sa kanya naman po yun. Pero kung nasa kanila na po yan na pag-uusap, sir. Pero much better po, doon sila sa PAW para magkaroon po ng compromise agreement regarding doon po sa nirereklamo niyang non-support. Opo, tama po ma'am. At least malinaw na po para sa mga tagapakinig at tagapanood natin ngayon na mas mabuting sa PAW na magkaroon ng harapan para sa mga ganitong usapan po. Opo, sir. Opo, ma'am. Kung meron ka po, ma'am, na mensahe dun sa mga ama na pabaya na hindi nagbibigay ng sustento sa kanilang anak, ano po yun, ma'am? Para po sa kanila, para maiwasan din po ang reklamo or sa mga non-support na hindi talaga nagsusuporta, kung alam nila na hindi naman talaga nila kaya na magsuporta para sa wag na silang gumawa pa ng problema para hindi na dumagdag pa nilang mga problema. Tama na doon sila sa sa isa lang. Kung naman basta ayan nila, sa kanila naman po yan. Apo. Dahil po dyan, ma'am, maraming salamat po, Police Staff Sergeant Raquel Nacor, ang Women and Children Protection Desk, Police Non-Commissioned Officer ng Legazpi City Police Station. Maraming salamat po, ma'am. Thank you din po, sir. Apo. Yan, balikan natin si Ma'am Rona. Ma'am Rona. Hello po, ma'am. Hello po. Apo. Ganito po, ma'am, sasamahan po ng aming team kayo para sa formal na pag-uusap ninyo ni Sir Jumel at para malaman yung pwedeng karapin kung gusto mo, ma'am, na magsampa ng kaso laban dito kay Sir Jumel. Ano po yung mensahe mo kay Jumel? Apo. Ma'am, kung meron ka pong mensahe kay Sir Jumel, ano po yun, ma'am? Wala naman po akong mensahe ng bahay. Kumbaga, gusto mo lang magsustento dito sa anak nyo, ma'am, itong si Jumel. Opo, yun lang po ang gusto ko. Nasa magkano raw, ma'am, yung gusto mong maibigay kahit kada buwan? Kada buwan? Pwede naman po 2,000 kada buwan. Okay, 2,000. So yan, ma'am, sasamahan po kayo ng aming team na kung gusto nyo magsampa ng kaso at mapag-usapan po ito. Opo, sige po. Opo, maraming salamat po, Ma'am Rona, sa tiwala po na binigay nyo po sa aming programa na idinulog nyo ang problema nyo laban kay Sir Jumel. Opo, sige po. At yan ang mga natungayan nating mga reklamo at hinaingay ngayong hapon na ora mismo rin nating binigyang tugon. At para sa mga nagnanais na humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Call Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Para naman sa mga taga Caloocan City, bukas na rin ang ating Action Cost Center sa Barangay 175, Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules, mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali mga ka-aksyon.
Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. At mga kaaksyon, hanggang bukas, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako, si Nomer Corporal, at ito ang Tabang Ora mismo. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo sa hirap